Hello. What is that? Good evening, everyone. Today is Monday. And ngayon lang kami nag-start ng vlog kasi medyo busy ngayong araw na to. You'll find out why. Soon siguro. Pero hindi pa kami ready na sabihin. Pero anyways, i-share naman din namin yan sa inyo. Ngayon pala, Monday, maulan ngayon. Summer pa rin, pero maulan. And nag-work ako ulit sa bahay because it's Monday. And then, work din si Kat ngayon. Nandito sa amin si Cloud, by the way. Dito sa amin si Cloud since last Friday. No, Thursday. Friday. Friday, July 1st. Yung Canada Day, Nung Canada Day, kinuha naman si Cloud dun sa New West, sa friend ni Kim. Friend namin. And then, magka-cat-sit kami for ilang days lang. Tapos, malas kami kanina after work. Agad. Kaya medyo hindi kami talaga nag-vlog. Nakapag-vlog ng para dito sa vlog na to. Kasi nga, so busy. Parang daming ganap, actually. Busy at the same time, parang Maganda. also, haba ng oras. Ganon? Yeah. So, ngayon pa lang kami nagdi-dinner. Dapat nga, hindi na ako nagdi-dinner ngayon kasi nagpa-fast ako. Pa-fast ako. Pwede ka pa naman kumakain talaga. But we haven't eaten dinner, so eating right now. We're eating adobo, guys. Luto ni Kim. And may package na dumating sa akin. My opera glasses. So it comes in this little box. And it looks like this. There's a bag. Leather siya. Fancy. Yeah, seems like. And it's plastic. Let me show you. Show you guys. Oh, it's an opera glass. Oh, very nice. Ganun ba yun? Or this way? Yeah. Oh, I was using Should be it. this way. Oh, I used it the other way. Stupid. Well, you can if you want it closer. Oh, hello. So, bakit ka bumili ng opera glass? Do you mind sharing? I do mind sharing. Oh, mas maganda ganito pala. Oh. Okay, so I have opera glasses. Today also, parang hinanap ko na rin yung passport ko today. Para nakalabas na. Kasi kanina, napagtanto ko na hindi ko pa nakikita yun in 2 years. So, I didn't know, like I knew where it was, pero I just wanted to, be sure na I know where it is. But anyways, this Thursday night, pupunta ako ng New York with my friends, Jackie and Linda. And then, yung mga vlogs na yun, alam nila kasi ipa-vlog ko sila. And, parang English lang kasi. Hindi sila nakakaintindi ng ibang language. Pero abangan nyo guys, to everyone na gusto din bumisita ng New York, abangan nyo yung vlogs nila kasi may mga itinerary sila and mga pupuntahan na mga tingin namin, interesado din naman kayo puntahan kung mag-visit kayo ng New York. True. And I have opera glasses because on Saturday, we are watching musical play. It's Wicked. So, Loud! so tunghayan nyo yung vlogs na yun. Siguro ma-upload ni Kim yun kung
Siguro 2 weeks from now kasi bale nandun ako ng Thursday night ang alis namin. Then we are gonna be in we are gonna be in New York for until Tuesday night, and then we're back on Tuesday night also. Parang ano kami? Cloudy! Okay. Ano ba yun? Ano ba sinasabi ko? Yung balik mo ng New York. Yeah, balik namin ng New York. So, bale, Wednesday, back to work na ako ulit. Hopefully, walang cancel flights or anything kasi marami yun ngayon. But that's the plan. But anyways, medyo mahaba na to. But we'll see you for the rest of the week. Tomorrow, wala naman kaming ganap. May appointment lang si Kat. But, yun lang. Yun lang tomorrow. Morning guys, it's Tuesday and sabay kami ni Kim ngayon kasi may appointment ako mamayang hapon. So we decided na dalhin na lang si Eddie yung car. So yeah, papunta na ako sa work ngayon. Oh, then? And then what? You want thin? Regular, just regular. Oh, wow. Nanti? Okay, today is Wednesday. And sikat, nanonood ako ng Back and Kai. Ang ganda dun sa pinuntahan nila. May sasagutan na ako. Video mo na. Wow. Kami na nagkakayak eh. Pero tanong muna namin kung pwede rito. Allowed naman. Ang ganda. Tingnan mo. Tingnan mo yung ano nila. Wow, saan yan? Ang ganda, no? Tingnan mo. Walang tao? Wala sila lang. Wow! Tingnan, may ikot naman tayo. Sabi sa'yo, di pwede na isa lang eh. Ganda, no? Oops, ikaw. Teka, binibidyo ko lang din. Pata sa mata. Nakakatawa rin naman pala to. And I am packing my things. Look, may coffee ako. Good morning, everyone. Today is Thursday, and it's rainy. It's after work now, and it's so sunny and hot in Vancouver. And so got the low. Hey guys, it's Friday and medyo nahihirapan na kami mag-communicate ni Kim today. Andun na siya sa New York pero nahihirapan kami mag-communicate today kasi down ang network ng Rogers or lahat ng networks na under sa Rogers, so that's including Fido, I think Bell, hindi ako sure, but yeah, maraming affected today sa major network outage ng Rogers, so medyo mahirap mag-communicate. But anyways, it's Friday and pauwi na ako today. Update ko kayo mamaya. Hi guys! So, ayun na nga, andito na tayo sa bahay. And, Rogers, ano ang nag-joke?
So guys, all day walang network, walang service ngayon ang Rogers, including yung mga providers or mga network providers na under sa Rogers, kasali na yung Fido na mention ko kanina. So guys, since kaninang umaga nahirapan kami mag-communicate ni Kim, sa mga hindi nakakaalam or I think alam nyo na dahil na-mention namin sa vlog or siguro nababanggit nga, si Kim at saka yung friends niya, andun ngayon sa New York. Andun sila sa New York ngayon. And, problema namin kasi hindi kami nakapag-usap na maayos since kanina or wala kami masyadong communication kasi nga sira ang network. And apparently, yung roaming din pala sira. So, kaninang umaga, nung umalis ako ng bahay, medyo okay pa kasi nga yung network provider namin dito sa bahay, iba sa phone namin ni Kim. Nakatelos kami dito sa bahay. Nung paglabas ko ng bahay, nung nag-aabang na ako ng bus, nagtataka ako, bakit wala akong signal? So, in-off ko at saka in-on ko yung phone ulit. Wala pa rin signal. So, pagkadating ko ng work, nagtanong-tanong ako and then na-found out ko na yun na nga may news pala na may major outage yung Rogers. And so, nag-email ako agad kay Kim and then yun na nga doon na kami sa email nag-communicate for a while. So, sabi ko, antayin na lang na makauwi ako ng bahay din kasi at least dito may internet. So, siya din doon, kailangan pa niyang kumabit sa mga internet kasi nahirapan din siyang mag-send ng email, or gumamit ng internet in general. So, yes guys, medyo concerned lang yung mga police, no? I think sa one of the interviews or sa isa sa mga news na nabasa namin kanina, concerned lang sila kasi even yung 911 hindi magamit. So, concerned sila kasi baka may mga emergencies and then yung mga may emergencies, yung gumagamit ng Rogers or any other provider under Rogers and then hindi nila ma-reach yung 911. So, hopefully, ma-resolve natin yan. Hindi natin alam kung paano nila gagawin yan kasi hindi naman natin yan field. Pero, syempre, sana ma-resolve na. Nakapag-load na pala ako ng laundry. And then, meron pa dito na iwan. And then, yan, mga itatapon. So, medyo nakapag-ayos-ayos na ako ng onte. And then, nire-ready ko lang din yung dinner ko for tonight. So, since wala akong kasama, siguro hindi ako magluluto today. As if naman, nagluluto talaga ako. So, magto-tonkotsu lang tayo. Ito, ininit ko pa siya nasa microwave. So, yeah, I think that's it for this week, guys. So, abangan nyo yung magiging vlog ni Kim sa trip niya to New York. And, hopefully, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa amin, mag-subscribe na kayo, guys. At saka, huwag nyo kalimutan mag-comment or anything na gusto nyo malaman or gusto namin puntahan dito sa Canada, or if you guys are curious dito sa Vancouver, let us know. But today, yan lang muna yung kabuuan ng week natin. Abangan nyo yung mga ibang vlogs namin. Thank you so much, guys, and don't forget to subscribe. Ingat kayo lahat lagi. Bye-bye. It's for dinner. Tonkotsu.